We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Reyna si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Bang! Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Anyone, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong pack. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos marhay na banggi Bicolandia. Welcome sa Day 4 ng inyong inaabangang liga, ang Ako Bicol Cup. Sorsogon, atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And syempre papasalamatan din natin si Gov. Boboy Hamor at syempre si Mayor Carolyn C. Reyes dahil nandito tayo sa napakaganda at talagang mapupuno mamaya na Pilar Gymnasium na na-build noong 2021 ayon sa kanilang municipal engineer, kung saan gaganapin ang dalawang match-up na nakalinya for today, ang laban ng Donsol kontra sa home team na Pilar. Pero bago yan, ito munang nagwa-warm up ngayon na mga taga Magallanes at ang kupunan ng Castilla. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Kapa Morgan at kasama ko dito sa aking tabi ay walang iba kundi si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach. Yes, magandang gabi Kapa Morgan, and magandang gabi po sa lahat ng ating mga manonood sa ating mga social media platform. No, this is the fight between Castilla and Magallanes. This is from District 1, no? District 1, yes. Kasi nga hinati natin yung sa dalawang distrito itong mga kupunan dito sa Sorsogon. So this is the first outing of both teams, Castilla and Magallanes. So titingnan natin, as I can see, prepared itong mga taga Magallanes. Halos complete line-up ito, but doon naman sa kabila, ang nakikita ko 8 players lang ang nandyan for them. Siguro may mga ibang mga ginagawa pa at susunod na lang. But again, this is a very exciting ball game dito sa very napakagandang lugar ng Pilar. Partner, yung pagpunta natin dito kanina, medyo nahilo pa ako kasi first time ko talaga makapunta dito kasi yung nabilang mo ba yung pa-left, pa-right? Nabilang mo ba? Hindi ko nga nabilang eh. So, yun, again po, this is from District 1. This is from District 1. So, again, siguro wag na natin itong patagalin, no? Kasi excited na itong dalawang kupunan na ito din. Itong mga manonood natin na unti-unti nang napupuno. So, ito na, bato na natin sa ating arena announcer na si JB Salvidar.
Once again, nandito tayo sa Pilar Gymnasium para sa unang laban ng dalawang koponan na ayan, nagtatapatan sa gitna ng ating basketball court. Ang Magallanes na unang nakakuha ng possession against itong Castilla. Yes, partner. So, again, donning the white jersey, itong mga taga Castilla at ito naman mga taga Magallanes ay naka-violet, partner, dito sa ating laro. And unang nakabuslo ang mga taga Castilla courtesy of Anselmo Loberes, starting the scoring dito sa larong ito. Again, this is just the first game ng ating two-header for our day 4 ng ating elimination round ng Ako Bicol Cup. Sorsogon. At ayan, 3-pointer kaagad ang binitawan nitong si Ruel Apuya ng Magallanes. So maganda itong start nitong both teams, partner, dito. Ayan, naglaban sa ilalim ang mga malalaking mama. De La Torre, pinasa kay Aspe. Balik kay Loberes at the left side. Merong nakitang foul ang referee. Unang foul na tatawagan ay galing kay Christopher De La Torre, the guy wearing number 8 para sa koponan ng Castilla. Ano kaya ang epekto, Coach Paul, nitong itong mga taga Castilla ay the recent champion sa ginanap na intermunicipality dito sa Sorsogon? Yes, partner. So pag ganyan, yung moral boost talaga ng mga players is nandyan, and yung confidence and yung composure kasi galing ka nga sa championship, going into this new league, sasabihin natin, ang magiging problema dyan, kung ang tanong dyan is yung mga players ba nung nakaraang championship ay nandito din sa team na ito. Yun ang magiging tanong dyan. But again, kasi nga dito nga itong si Aspe nga nandito, and yung mga veteran players niya, so for sure yung confidence level nitong team na ito is nandyan, partner. Oo, kasi solid pa naman, nandyan yung mga key players, yung mga ace players ng Castilla. Ayan, De La Torre ang nakakuha ng basura na. Naging 2 puntos pa para kay Christopher De La Torre. Anyway, kanina nakatira ng 3-point shot itong si Ahero, but this time missing after that lob mula kay number 21 na si Gravoso. Aspe, thinking of 3, binagay kay Loberes. Left side, yes! That's the first 3-pointer made by Anselmo. Tama ba to? Anselmo Loberes. Akala ko Anselmo. Oo, partner. But again, sabi nga natin, that's the 5th point of Loberes dito sa larong ito. So dapat tingnan nila yan, partner, no? Yung mga open looks na yan. Who do you think is the more aggressive sa start ng ating game? Yes, partner, kung nakikita natin, halos pareho yung facing ng dalawang koponan na ito. But right now, yung nakikita ko nagpupush talaga ng tempo dito is itong Castilla, partner, kasi napaka-compose. But again, maganda din yung start nitong mga taga Magallanes, partner, with that 3-pointer and easy 2 for Ahero kanina. Alright, napakaganda pa yung play na yon. Coming from Aspe, penetrating and pinasa kay De La Torre, pero bumangga sa paan ito at tumama naman sa cutting na si Borjal. 9-5 ang score natin. Lamang po ang mga taga Castilla. At nakuha nila ang possession. Aspe, binigay sa nasa unahan na si Borjal. And he saves it. Binigay kay Loberes. Right now, yung number 1 nila, sumagasa. Etong si Herasano. At nakuha ng mga taga Magallanes ngayon ang bola. Number 21, binigay kay Apuya. Rebound Aspe. Aspe na tumatakbo. Nakita ang kanyang kakampi sa left wing na si Loberes. Once again, making another 3-pointer. That's his second one dito sa first quarter. Yes, partner. So, leading scorer ng Castilla ngayon is Loberes, no? With 8 points dito sa ating first quarter. So, ayan, another steal coming from Aspe. At ayan, walang mintis yan. Although kanina, nung nag-warm up, ang pinapractice ni Aspe daw, yung pagmimintis, sabi niya, mas mahirap pala mag-practice, coach, pagka mintis yung pinapractice mo. Oo nga, mahirap yun pag mintis talaga yung pinapractice, no? Pero again, nakaungos dito ang Castilla.
14 against 5 with 6 minutes and 14 seconds remaining. Ito nga pinag-uusapan nga natin kanina, partner, itong si Loberes, no. Parang ano lang napaka-compose pero ang kagandahan naman kasi noon, mayroon kang Denzel Aspe na hahanap sa iyo once you go to the corner or to that wing. So magandang recognition 'yon kay Aspe dito kay Loberes. So right now, Loberes has 8 points dito sa ating laro. 2 3 points, partner, at yung unang 2 points ng game natin. So ito ang dapat tingnan itong mga taga Magallanes kasi medyo may konting ball hog na nangyayari. They are not passing the ball well. So again, yun nga yung last sequence doon, still from Aspe. So yun. So wala dyan. Sa pagpasok natin, halos walang pagbabago sa line-up ng Magallanes. Si Gravoso pa rin ang acting as the court general or the point guard. At ayan, nakawala ang bola kay Ahero. Ayan, trumaragasa itong si Borjal and making that one for a big guy who knows how to dribble the ball pababa ng kanilang court. Hana, hinarangan ni Borjal. Mintis at kapos ang tira nitong si Ahero for Magallanes. Yes, partner. So yun nga sinasabi ko kanina. More on dribble. Wala masyadong pasa itong nangyayari dito sa Magallanes. So ang magandang gawin siguro nitong Magallanes, no, distribute the ball. And yun na muna gawin nito ni Christopher Gravoso dito, manning a point for Magallanes. Ay, makikita natin how prepared this team is dito sa larong ito. Ahero at binalik sa labas uli para kay number 21 na si Gravoso. Nahirapan doon itong si Gravoso because of the presence, the mighty presence of Borjal. And right now we have a beautiful young lady na nakaabang na para sa kanyang unang report. Walang iba kundi si Miss Regine Bue. Regine, pasok. Magandang gabi ka po, Morgan at Coach Paul. Aminado si Coach Yong ng Team Castilla na hindi siya kampante para sa larong ito dahil kinulang sila ng oras para sa practice, kung saan nga ay nagkaroon lamang sila ng 2 araw para sa pag-iensayo. Pero hindi raw sila magpapatinag, lalo na that they have their physical advantages and their perseverance, kung saan ay pipilitin at gagawin nila ang lahat para maiuwi ang kanilang unang panalo ngayong gabi. Yan muna ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Maraming salamat, Miss Regine Bue. At ayan, 90 na po. Lumulobo na ang kalamangan itong mga taga Castilla after that corner 3 made by Acelo Loberes. I think that's his third three-pointer. Tama ba yung nasa lista natin? Yes, partner. Ikatatlong 3 points ito ni Loberes dito sa ating first quarter so pa lang. So hindi pa rin nababantayan? So hindi pa lang. Pero medyo yung report ni Regine nga sabi, 2 beses lang sila nag-practice. Pero parang hindi lumalabas dito sa laro ng Castilla, partner, no? Parang matagal na talaga itong magkakasama kasi sabi mo nga, nung nakaraang, if I'm not mistaken, Intertown dito din. Sila ang nag-champion. But again, sabi nga natin, magkakakilala na talaga itong mga players na ito from Castilla, partner. So isa yun sa magiging advantage nitong mga nakaputi. Dahil coming from a championship team. Yan yung alam mo naman, yung babantayan talaga dito, yung outside shooting din talaga nitong Castilla, partner. But again, right now, 15-point lead dito for Castilla. So sabi ko nga dito for Team Magallanes, no, siguro talagang i-distribute na nila yung ano bang bola. Dapat nilang gawin at this point in time? And sa depensa din, no, that's a good stop from Magallanes, partner, yung 5 seconds violation na commit nitong Castilla. But again, sabi nga natin, dapat sila ang maging aggressive dito sa larong ito para makabalik sila dito sa ating game. Ayan, bentang-benta yung parang flop ni Gravoso, pero talagang may contact at tinawagan ng foul itong si Ancelo Loberes. Yes, that's the first foul of Loberes. Apuya fires, misses. Borjal for the rebound. Nakita si Aspe na nasa unahan. Aspe now dribbling with his right.
Nakita si De La Torre sa left side, pero mukhang natapik yung bola palabas ng mga naka-violet. At yun na nga, ball possession for Castilla. Loberes trying to hit another 3-pointer, pero sablay this time. Ayan na si Ahero, lumilipad, wala. Na-rebound nitong Serrano. At nako, masyadong malakas yung pasa for Christopher De La Torre to get it. Medyo napalakas yung pase. And maganda sana yung transition na nagawa nitong Magallanes. But ito, si Ahero, partner, medyo sabi niya, akin na muna to. But again, may bantay siya doon. Dapat hinulog niya na muna doon sa kanyang teammate. So pinalitan muna si Roger Hirazano ng Castilla. And there you go, Ahero using the backboard and hits it. 7 na. At least nadagdagan na yung Yes, partner. score ng Magallanes. Medyo napako sila sa 5 points, partner. If I'm not mistaken, 2 to 3, 4 minutes dito sa ating first quarter. So, again, ito dapat nilang gawin, partner. Distribute that ball, find the open man. So, yun, kanina kasi more on one-on-one ball hug masyado. So, ito ang gawin nila, distribute yung bola na yan para makascore sila. But again, look at that pass again. Nice pass. Wala kay Dazzle Paul Aspe to the guy in the middle na si De La Torre. Baga walang maraming salita. Pasa ka agad. Yes, partner. Yun na. Dapat yun ang gawin siguro nitong mga taga Magallanes dito. At ayan, na-steal pa ni Aspe. At ayan, uy! Sorry miss for Dazzle Paul. Pero may nakitang foul ang referee. Si Dazzle Paul pa ang tinawagan. Si Aspe. May konting hawak doon. He thought na siya yung na-foul doon on that sequence kasi nga napahawak siya sa baba niya eh. Left corner, 3-pointer attempt, wala. From Sara, ayan na, tumatakbo na naman ang mga taga Castilla. That's another good transition play. Courtesy of Jonel Reales. Bagong pasok yan off the bench. And kakarating pa lang yan, partner. Naka 2 points kaagad. Wala pang warm up yung yan. Oy, mali yung napasahan. Ayan na, Lasala tumatakbo. Tubural. Ay, wala na. Patay na yan. At ayan, 19 na po ang kalamangan nitong Castilla kontra dito sa nag-struggle na Magallanes. Borjal for the rebound, binigay kay Aspe. Aspe now, taking it slow, binigay kay Lasala. That's Christopher De La Torre and he misses. Naagaw ni Lasala. Nakita si Christopher De La Torre na nasa unahan. Lista mo na yan. So yan nga, partner, nakikita natin. Mas gusto talaga nitong Castilla sa first quarter pa lang na talagang idiin na itong mga taga Magallanes dito, partner. So mas aggressive sila ngayong quarter pa lang na ito. Hirap na hirap talagang Magallanes dito because of the size. Yes, partner. Itong kupunan ng Castilla. 3 malalaking mama ang joining forces. Lasala, De La Torre, and Borjal. Apuya fires and butit nandun si Ahero for the putback. So medyo dito sa Team Magallanes, partner, ito lang si Ahero ang medyo bright light dito. Nakakailan na ba siya? Nakakailan na? Nakaka 6 points na ito, partner, dun sa papulot-pulot na mga tira niya. So this is opportunity for them to another score, partner. Natapik ang bolang yon on Ahero's intent to make a layup. So balik dito, partner, itong si yung shooter nila, si Loberes, na nakakatatlong 3-pointer na for Castilla. Pinalitan muna si Christopher De La Torre. But you still have 2 big guys in Borjal and Lasala for Castilla. That's a sweet shot from Carrascal. His first 2-pointer of the ball game para sa Magallanes. Loberes now with the ball. Binigay kay Lasala. Lasala losing it, pero nandun si Loberes. Outlets to
Ayan, nakuha ang bola ng mga taga Magallanes for the easy deuce. That's Abrera. Number 19, that's Barreda, rather. RB Barreda. Easy 2 for Borjal. Grabe partner, nakita mo yung height disparity doon. Talagang kinakain yung mga players itong Magallanes because of the height of Borjal. And Barreda hitting another one. So maganda pinapakita nitong mga bench player nitong Magallanes partner. Unti-unti because of them nakakabalik sila dito sa larong ito. Oo. Rigel Adino pasok din sa laro for Magallanes. Carrascal trying to challenge Lasalas defense. Ayan na si Jeremy Lasalas. Pinasa kay Loberes, binalik sa kanyang bola. I guess Loberes stepped on the line. Yes, partner, medyo naging too much passing naman on the part of Castilla doon, partner. Oo, napapakamot sa makinang na ulo itong si Loberes. Oy, that's a foul. That's obviously a foul for Barreda. So, tinawagan doon itong si number 7 ng 17 ng Castilla na si Jonel Reales. Pasa sa ilalim pero nandun dalawang mama at dyan nagtatapos ang ating pong unang yugto ng laban. At ang score natin ay 32-15. So, yes, partner. So medyo kanina nga sabi nga natin napako sa 5 points yung starters nitong mga taga Magallanes. But again, good thing nakabawi, partner, itong mga taga Magallanes because of that entry of Barreda and also itong mga bago si Carrascal, si Rigel Adino yung nasa mga loob. bench players nila. So yun, dapat mag-contribute talaga ito ding mga bench players dito. But again, for Team Castilla naman, ito grabe na yung pinapakita nito ni Borjal, ni De La Torre at ni Loberes. Si Loberes, partner, with 11 points na already. And also, De La Torre and Borjal with 8 points apiece. And yung kakapasok pa lang din na si Reales ay nag-contribute din ng 2 points doon sa ating last quarter. So yun nga sinasabi natin, partner. Medyo pagdating sa pagkakakilala ng mga players, ito mas magkakakilala siguro itong mga Castilla kasi maganda ang pinapakita nitong yung pasahan, yung spacing nila sa loob. And because also of Denzel Paul Aspe na maganda pinapakita when it comes to distributing the ball, partner. Oo. At saka yung rebound talagang nakukuha. Yung rebounding, especially the defensive rebounding. Dahil nga, naka-advantage masyado itong mga taga Castilla because of those 3 big men or 3 big men nila. Yes, ano na pag sinasabay-sabay itong sina Lasala, si Borjal, pati na si De La Torre ay talagang nahihirapan masyado itong mga naka-purple and yellow na mga taga Magallanes. Kaya nakakapag-execute din ng magandang mga plays itong mga guards nila, lalong-lalo na itong napakagaling na point guard na si Denzel Paul Aspe. Yes, partner. So pansinin ko lang, partner, itong ang mga ating mga leading scorers, no? For sabi ko nga si Loberes with 11 points. But ito, pansinin ko lang itong si Denzel Paul Aspe, no, with already 5 assists. Doon sa malaking bagay yan. Partner. And when it comes naman sa kabila, so Magallanes, we have Alexis Ajero with 6 points. But ito, titingnan natin, partner, yung steals and turnovers, medyo malaki yung turnovers nitong Magallanes compared sa Castilla. And also, maganda yung pinapakitang depensa nitong mga taga Castilla kasi may 7 steals sila doon sa nakaraang quarter na yon. Kaya nga mas marami din yung turnover nitong mga taga Magallanes because of the good defense na ipinapakita nitong mga taga Castilla. Lasala now, trying to force it. Wala, binigay kay Aspe sa corner. Binigay naman sa kanyang kakampi, Loberes. Now, ang tumira in the end ay si Borjal pero medyo malakas yung kanyang 3-pointer. Eto na, rumaragasa ang mga taga Magallanes. Missing on that one is Barreda. Pero merong the ball went out of bounds. It will be still Magallanes basketball. Bagong salta din itong number 26. Papalitan si Sara, number 15 ng Magallanes. Itong si number 26 ay si Eldrin Andes.
Ayan. Kakapasok pa lang, no, Oo, partner? kakapasok pa Tumira lang. agad ng 3 points. So, Nagpakilala ka agad oo, si sabi Eldrin ko nga, Andes. maganda ang pinapakita nito mga bench players nito Magallanes dito sa ating laro, partner. Oo, inuna siguro yung mga medyo veteran players nila. And right now, ito, halatang veteranong din ng Luberes. That's his fourth Yes, three-pointer. partner, fourth 3-pointer with a whopping 14 points dito sa ating laro. Tapos ang tira ni Rigel Adino. At yan, nagkaagawan ang dalawang malaking mama, Monticalvo and Boral. And right now, makasama natin si Miss Mabel Echegoyen. At mukhang makasama niya ang mayor ng Pilar na si Mayor Caroline C. Reyes. So take it away, Mabel. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Kasama nga natin ngayon dito sa Pilar Gymnasium si Mayor Caroline C. Reyes na full support sa Ako Bicol Cup. Good evening po, Mayor. Mayor, how's the feeling po na isa ang Pilar sa naging venue at kasali sa isa sa pinakamalaking liga ng basketball sa Bicol Region na Ako Bicol Cup? Actually po, masayang-masaya ako and very thankful din dahil po nadala dito sa Pilar mismo ang basketball. Kasi opportunity po ito ng mga taga-Pilar mismo na makita dito mismo sa home court namin. Ayan, kami rin po, Mayor, very thankful na pinayagan niyo po kaming makita dito ng mga Sorsoganon ang isa sa mga pinakamalaking basketball tournament na Ako Bicol Cup. Mayor, may mensahe po ba kayo sa inyong participating team na Team Pilar na maglalaro na mamaya? Unang-una po, before ako magbigay ng message ko sa nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol dahil kumbaga alam ko naman na magastos ang pagpapagawa ng isang paliga. So thank you very much po kay Kong Saldi. And then para naman po sa mga players namin, unang-una syempre good luck, no? Good luck kasi ito ay isang sabi nga natin noon pa gustong-gusto natin na makasali dito. So, best wishes para po sana makamit namin yung champion. Yan po. Thank you so much. Ayan, good luck sa Team Pilar mamaya. At ayan naman muna ang latest dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Mabel Echegoyen. And of course, Mayor, the Honorable Caroline C. Reyes ng Pilar. Maraming salamat po once again, Mayor, for having us here sa inyong napakagandang munisipalidad or town of Pilar dito sa Sorsogon. At ayan, kakapasok lang ni isa pa sa mga standouts nitong Castilla na si Ivan Ayala at pinalitan niya si Daciel Paul Aspen. Right now, he's acting as the point guard. Naka-assist ka agad sa kanina. At ayan, 3-pointer courtesy of Jonel Reales. Castilla. 20-40. Kalahati po ang lamang ng mga nakaputi. A floater. Will not get in. Pero they keep it alive. Mga taga Magallanes. Rigel Adino. Scoring for 2. Ayala now. May tangan ng bola para sa Castilla. Finds Luberes. Luberes finds Reales. Reales shoots from behind the arc. Wala. Na-rebound ngayon ni Ana. Ganap ng mga kapapasahan. At eto na. Ang mga taga Magallanes. Oh. Number 16 guy was fouled. That's Carmelo Monticalvo. That's on Arcega, partner. So, that's the first foul of Norman Arcega. Bagong salta din itong si Arcega, no? Yes, partner. So, again sabi nga natin, partner, na dapat mag-contribute talaga dito. Itong mga second stringer or na mga bench players itong Magallanes, partner. Kasi, yun na nga, kanina medyo, sabi nga natin, medyo wala masyadong system yung kanilang laruan. But again, itong mga Castilla, ito naman sa Castilla naman, talagang
alam nila partner yung kanilang sistema at ano ang gagawin nila, basta nahawakan nila yung bola na yan. At saka halata na talaga yung magandang chemistry nila. Ayun na naman, Loberes fires another 3, wala. Rebound itong number 14 si Regel Montecalvo forcing the issue. Ayan, nakabinwit pa ng foul. What a nice hustle for this big guy na si Montecalvo. Hindi siya masyadong matangkad pero malaki rin yung kahan niya at talagang mukhang handang-handa rin na makipaglambingan sa loob ng paint. Yes, partner, undersized lang to, no? Pero talagang physical din pag naglaro. Sabi ko nga partner, itong dito sa Sorsogon, no? Yung physicality ng laro dito talagang evident. So maganda yung laruan ng mga players dito. And again, sabi nga natin, grabe na ang pinapakita nitong mga taga Castilla dito sa larong ito, partner, no? Itong even yung Avila, partner, talagang magaling mag-distribute ng bola. Pinalitan at si Aspe, pinahingaan. But again, may isa pa pala silang player na magaling din when it comes to distributing the ball. It's in the likes of Avila. No, it's Ivan Ayala. Ayala rather. Ivan Ayala. Isa din yan sa mga kilalang players ng Sorsogon. Medyo skinny lang pero very talented player. Montecalvo now will be shooting 2 free throws. This is a bonus shot. Ayan. Completing the 3-point play opportunity. Lasala inbounding to Reales, to Ayala. Ayala now, iniintay yung mga kakampi na makapwesto. Wise play. Reales to Loberes. Loberes now, balik kay Reales. Reales penetrates, kicks it out to Loberes. Pero yung pasang yon ay partially deflected by Montecalvo. And right now we have a report mula kay Miss Jessamay Navales. Babalikan natin ang mga sequence dito sa loob. Pero right now it's Jessamay. Jessamay, pasok! Ayan, thank you so much Kapa Morgan and Coach Paul. Team Magallanes starting game plan wasn't that good para sabayan ng depensa na tinatapon ng Castilla. Ayon kay Magallanes head coach Michael Hakiaka, all of his players are all homegrown players ng bayan ng Magallanes with a primary goal na ma-promote ang mga manlalaro ng Magallanes. Aminado siya na lamang ang kalaban pagdating sa height, but they will try to run the game. Kaya naman during the dugout, binayuhan niya ang kanyang mga players to do their best, but don't forget to work as a team para magkaroon ng maayos na ball rotation. Yan muna ang updates. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Jessamay Navales. Yan, si Rigel Adino just scored that putback for Magallanes. Right now, Loberes has the ball. Ayala to Reales. Balik kay Loberes. Now it's Jeremy Lasala missing. Pero na-rebound na kanyang kakampi. Reales to Ayala. Ayala fires. Nope. Rebound. Ana. At binigay kay Gravoso. Ang bola. Right now, nasa kay Sara. Sara against Ayala. Gravoso penetrates. Kicks it out to Apuya. Apuya hits. Another 3-pointer. So right now, partner, itong mga taga-Magallanes beginning to pick up. So Apuya with the second 3-pointer of the game. At ayun na, partner, balik sa 11 ang inahabol nitong mga taga-Magallanes dito. Umabot yan kanina ng 20 points pero ngayon natapyasan na. It's now just an 11-point lead at 4 minutes and 14 seconds remaining. Partner, doon nga sinasabi natin, napakahaba pa nitong laro, no need to worry. Siguro slow start lang talaga itong mga taga-Magallanes. But again, kahit nga nakikita natin yung height disparity ng dalawang kupunan na ito, but again, palaban talaga itong mga taga-Magallanes dito. Oo. So, with the height disparity at saka sa chemistry, medyo advantage yung Castilla. Ano sa tingin mo magiging pambala nitong Magallanes para kahit paano ay makahabol sila at who knows, baka manalo pa sila sa larong ito. Yes, partner. Sabi ko nga yung bilis din. Kasi mabibilis din itong mga
players nitong Magallanes eh. Oh, maraming ikot doon si Ana, kaya mukhang na galaw niya yung pivot foot niya at tinawagan siya ng pero gandang fake sana. Oh, maganda. No, he could have made a shot on the first, twirl, yeah. Yes, partner. So, ito din, speaking of Francis Ana, no, he played also for Ateneo Dinaga during the his college days. Oo, naging kakampi ko yan doon sa Ateneo during the college days, partner. So, ito din si Christopher Gravoso. Isa din itong veterano dito sa Magallanes. He played for STI Naga during his college days. So, ito din talaga, hindi sila bago sa larong ganito, no? Pero mga more or less mga 30. Oo, nasa 35, 30 plus na to itong mga players na ito. Again, sabi nga natin, medyo mga veterano na, pero sa inatanong mo ko kanina, siguro ang gawin nila, mas muna nila yung mga bata nilang players kasi talaga nakikisabayan dito sa Castilla, no? Oo, tama. Number 15, Sara, thinking of 3. Wala. Andes, binigay kay Apuya sa loob, nahirapan because of those big men. He was trying to look for the sunshine, pero hindi niya makita. At ayan. Again, medyo partner, dapat i-capitalize ito ng Magallanes. Medyo napapako sa 42 itong mga taga-Castilla dito, partner. So, shout out lang natin the Vice Mayor of Pilar, Luis Leo Sala Jr. Hello po, Vice Mayor. Nasa screen natin ngayon. Nasa screen nyo po ngayon si Vice Mayor Luis Leo Sala Jr. Happy viewing po, Vice Mayor. So nakasama natin sa kanina si Mayor Caroline C. Reyes. Ngayon naman si Vice Mayor Leo Sala. So unti-unti na, Kapa Morgan, na napupuno itong ating venue. Sa lahat po na gustong manood ng live dito sa Pilar Gymnasium, punta lang po kayo dito. Ay, hindi naman kayo makakapunta. Mayroon tayong mga social media platform na pwede nyo panooran. Tama. Mapapanood po tayo sa Ako Bicol Online TV, sa Repsal Deco Facebook page, and ganoon din sa Ako Bicol Party List Facebook page, and syempre pa sa YouTube channel natin. Paki-follow na din at paki-subscribe sa mga yan para updated kayo sa mga kaganapan ng Ako Bicol Cup. Serrano balik na sa game. I think that's a traveling. At yun na nga. And veterano din ito na Hezareno or Herasano rather. Yes, partner. Dito sa second quarter talagang medyo nagpe-pick up na yung game, no? At pansinin ko lang yung rebounding department, hindi naman nagkakalayo, partner, when it comes to rebound, no? Nung nakaraang quarter, may 14 rebounds itong mga taga-Castilla. Siyam naman sa Magallanes. What a move from Jeremy Liosala. What a finish. Yun, 6 na puntos na. Ito sila Sala, nako-contribute nga dito sa team ng Castilla, partner. That's a nice pass sana mula kay Saba. Kaya lang Ahero, hindi masyadong mukhang nalakasan sa pasang yon. Arisano to Ayala. Ayala giving some instructions. Gives it to Liosala. Now to Reales, napakalayong 3-point shot, wala. Sabanao. Tumira, was blocked by Ayala, pero sayang yung save ni Ahero. And right now, it's De La Torre. Finishing at the other side of the fence para sa Castilla. Apuyan fires 3. I think that's pangatlo na. Pangatlo, partner, na 3-pointer nito ni Apuya. So dapat yun na, partner. Siguro mag-create sila ng play for Apuya kasi medyo mainit si Apuya dito sa game na ito. Hanapin nila to si Apuya sa corner or sa wing. Tama. So yun naman talaga ang I think bread and butter nitong player na ito, no. That's the 3-point shooting niya sa labas. So
dapat siguro yun ang pagtuunan ng pansin muna nitong mga taga Magallanes. Mabigyan ng play itong Yes. si Apuya. And balik na naman sa 12 ang kalamangan itong mga taga Castilla, partner. But again, naibaba nila, partner, coming from a 20-point deficit ngayon. Andito na lang 12 points. 12 points. So sabi nga natin, dapat magtulong-tulong sila kasi medyo maliliit itong mga taga Magallanes, no? For me, gang rebounding will do. So dapat kung Box outing na talagang maigting. Oo, box out talaga. Pag hindi pa nila nakukuha yung bola, dapat wala munang bababa. Pag na-secure nila yung bola, kasi mabibilis naman sila, doon na nila gawin yung transition game na gusto nila para makabalik sila sa larong ito. But again, sabi nga natin, hindi mangyayari yon with just 2 or 3 players ang gagawa. Dapat total team effort talaga. Tama. Total team effort. That's the name of the game. For them to... Kasi tingnan mo naman yung height, no? Sa kabila, siguro 4 na player dyan na standing 6'1 or 6'2 partner. So, 6'3. Lyosala is about 6'3. Oo, so, Itong De La Torre, baka nasa 6'2 to. Oo, si Boral pa. Ito pang... Hesareno or Herasano, rather. So, yun ang dapat nilang gawin. Backs out, if they control the ball, transition, find the open man, and hanapin nila, sabi ko nga, si Apuya, partner dyan sa corner. Tama. Kasi si Apuya Pero dapat maging patience lang sila, no? And again, Ruel Apuya fires another 3! Ayan! Hindi na niya inantay yung kalaban na makaporma pa. Sabi niya, tira ko na to, kayang-kaya ko to. Meron talaga, sweet shooting itong mamang ito. No? So, 10-point lead at less than a minute to go. Ayala fakes. Ayala skips. Using the board, yes! That's Ivan Ayala. Gandang galaw, partner. Oo. Napaka-basic. Tama. Patience, yun talaga yung dapat eh. And another three-pointer for Magallanes, courtesy of John Saba. Ayan, single digit na lang, partner. Sinasabi ko sa iyo, partner, this bench players talaga. Ito yung kumakamada for Team Magallanes. Jeremy Lyosala was obviously fouled trying to penetrate. So 8.0 remaining sa ating first half. Sa ating first game ng ating doubleheader ngayong gabi sa ating day 4 ng Ako Bicol Cup. Sorsogon. And yan na. Ang buzzer that will end our first half. Kasama niyo po si Kapa Morgan with Coach Paul Sepe. At again, nandito po kami sa napakagandang venue, ang Pilar Gymnasium. Again, pasalamatan natin ang mayor na si Mayor Caroline C. Reyes and the Vice Mayor also, si Luis Lyosala Jr. And of course, salamat din sa Governor ng Sorsogon, Governor Boboy Hamor. And siyempre pa, pasalamatan natin ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And of course, Kong Saldico and Kong Jill Bongalon. Kami po ay magbabalik ni Coach Paul. Maya-maya lang. Kaya dyan lamang po kayo. We beat them by almost half. Delada launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Bang! Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Panginoon, nakasal De La Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babab Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. Hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babab for three. Marnie for Babab Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yeah, for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ayan, muli po kaming nagbabalik dito sa loob ng Pilar Gymnasium para ipagpatuloy ang unang match-up ng ating doubleheader for our Day 4 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Ang laban ng Castilla na nakakalamang sa ngayon kontra dito sa mga taga Magallanes. Kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Yes, partner. Again, sa lahat po ng late tuners natin, magandang gabi po sa inyong lahat. So, kapapasadahan ko muna itong mga leading scorers natin for Team Castilla. We have De La Torre with 11 points and also Loberes with 14 points. But ito yung very efficient partner, itong dalawang player nito, si De La Torre at si Aspe with yung plus-minus nila, nasa 15 and 19. So talagang very effective itong dalawang players ito. For Magallanes naman, we have Ruel Apuya with 12 points sa partner because of the 3-pointers. Ayun. And hindi pa rin makabuslo ang mga taga Castilla at finally nakuha ng mga taga Magallanes. Barreda na with the ball. Sino kaya ang unang makakapuntos dito sa pagpasok natin sa ating second half? Crossing over, itong si Barreda, binigay sa kanyang kakampi in the middle. Number 27, balik kay Barreda sa ilalim. Challenging those giants of Castilla. Now Aspe with the ball. Oh, miscommunication on the part of Aspe and Borjal. Mukhang ang intention ni Aspe is to pass it to the corner man
na si Loberes, kaya lang papasok si Borjal. At yun, kala niya para sa kanya yung bola. So that's another turnover on the part of Team Castilla, partner. So speaking of turnovers, partner, itong turnovers nitong team ng Castilla nung nakaraang quarter, 12 turnovers. Sa kabila naman, mayroong 14. Ayala with an alahoy! Natira alaohoy! Grabe yung dukot sa kabila, partner. Talaga, magaling itong player na ito, no? Si Ivan Ayala. Magaling yan. Apuya finds Rigel sa ilalim. At naipasa sa kampe, pero nandun sina Jeremy Liosala and another giant na si Boral. Yes, partner. So balik sa 11 ang kalamangan nitong mga taga Castilla dito. Dazzle Paul Aspinall with the ball. Nakita si Jeremy Liosala. What a play! Well, what do you expect from a Dazzle Paul Aspe? Yes, partner, talaga very effective when it comes to distributing the ball, no? And dishing those open teammates. Rigel Adino misses. Rebound, Jeremy Liosala. Ayan, mukhang may balak na i-coast to coast. At yun na nga. Pero he got fouled on his way up. We have here Miss Danica Garcia. At makasama niya ang mayor ng Castilla. Alamin natin. Sige, eto na. Danica. Ayan, maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul. Eto na nga, kasama ko ngayon dito sa aking tabi ang mayor ng Castilla na si Mayor Bong Mendoza. Mayor, kumusta po yung feeling na kasali po yung Team Castilla sa isa sa pinakakilalang paliga dito sa buong Bicol po? Siyempre, Danica, tuwang-tuwa ako kasi laging nakakasali yung team ng Castilla. At alam mo naman, pumunta ako dito para support ako sa mga player. Para nakikita nila na yung mayor nila nandito. At tuwang-tuwa ako kasi ngayon, parang nakakalamang na yung Castilla, no? So, maraming salamat pala sa Ako Bicol, sa ginagawang Ako Bicol Cup. This is first time in Sorsogon. Actually, yung team namin, hindi lang ngayon ito naglalaro. Simula pa ng mga activities ng basketball katulad ng kasanggayahan, yung mga inter-municipality basketball tournament. Ito na talaga yung team namin. So, proud naman ako na kahit minsan, at least yung mga basketball player namin, laging nandyan. Opo, maraming salamat, Mayor. Ano po ba yung payo nyo na lang po, Mayor, sa lahat ng mga team players ng Team Castilla na ngayon ay nakakalamang na po sila kontra sa Team Magallanes? Okay, actually maraming nanonood ngayon, yung mga viewers pala, magandang gabi po sa inyong lahat. At yung mga tropa ko sa Castilla na patuloy na sumusuporta sa ating team, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana yung mga players natin, palagi natin ini-encourage yung sportsmanship, ganon. Dapat kahit ano mangyari, manalo man o matalo, laging sports tayo. Kasi yun talaga yung pinopromote natin. Yes, tama ka dyan na Mayor. Ayan, yun muna ang latest update dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach Paul. Ayun, maraming salamat Miss Danica Garcia. And of course, the proud mayor, the proud and happy mayor. Nakikita natin na talagang masayahin itong mayor ng Castilla na si Mayor Bong Mendoza. Maraming salamat po, Mayor. And balik tayo sa laro. Mukhang ano nangyari, Coach? Yes, medyo may konting reklamo dito yung coaches ng Castilla, partner, because of that foul na na-commit ni Frances Ana on that last sequence on Borjal. So, ang rinireklamo nila, I think, medyo flagrant or unspo. So, I think they will use their coach's challenge, if I'm not mistaken, kasi sumignal sila ng review eh. So, titingnan natin and then yung mga officials kung ano mangyayari dito. But again, sabi nga natin, yun ang kagandahan dito, partner, because we have our replay center. Mayroon tayong replay center para makita kung ano talaga yung nangyari. But again, sabi nga natin, kapanahon na namin nung dekada 90, wala pang ganyan. Wala pa, talagang umamin ka na lang. Oo, umamin ka na lang. Hindi, so
Yan ang kagandahan yan kasi sabi nga natin, basketball is evolving, yung kind of coaching is evolving, officiating is evolving. So talaga, yung Ako Bicol is nandyan tayo para to set a bar kung ano man na mayroon na pagdating sa basketball dito sa Bicol region. Tama, I like that term, to set a bar when it comes to Bicolano basketball. At yan po ang nais ng inyong Ako Bicol Party List. Kaya nga po tayo ay merong Ako Bicol Cup. Nag-umpisa po tayo sa Albay. Napunta tayo sa Camarines Sur and Camarines Norte, Catanduanes, and right now, nandito tayo sa the land of Kasanggayahan, ang progressive province of Sorsogon. Right now, it's Jeremy Lusala hitting his second free throw but misses the first one. At ayan, tumawag ng timeout ang coach ng Magallanes na si Coach Michael Haki-Haka. Okay, so may timeout doon. So pag-uusapan nila, partner, kung anong gagawin nila dito. But again, pansinin ko lang, partner, when it comes to steals department, talagang nangunguna itong Castilla with 7 steals on that last quarter, partner. And for Team Magallanes naman, mayroon silang 4. So talagang kontra sa 8. So kalahati. 8. So kalahati. Yung I think kung makakapitalize nila ang the steal department ng Magallanes, I think makakahabol sila. Yes, partner. Pero when it comes to rebounding, no, sabi nga natin, although medyo malalaki itong mga taga Castilla, hindi naman nagkakalayo when it comes to rebounding, no. On the last quarter, yung total is 23 rebounds. I mean on the last half, 23 rebounds for Castilla. And sa kabila naman, you have 24. So mas mataas ka total rebounds nitong mga taga Magallanes, partner, dito ng isang puntos. Ayala to Aspe. Aspe now to Luberes. And that's Luberes hitting his pang-ilan na ba yan, coach? Yes, partner, pang-5 na 3-pointer nito ni Luberes dito sa ating laro. So talagang very effective ito si Luberes when talagang pinapasahan ito ni Aspe. Aspe now. Hinintay yung mga kakampi. Oh, nakawala sa kanyang bola. At nandun si Barreda. Missing. Ito na naman tumatakbo ang mga taga both teams actually at nakuha ang bola ng mga naka-violet. Pero Magallanes cannot manage that transition play after that steal, Steal after steal, no? Pero maganda sana yung plano nito ni Ahero. Kaso na-deflect ni Aspe sa kabila. Apuyan to the guy na nasa ilalim, Ahero. What a beautiful play for Team Magallanes. Apuya Ahero connection in effect dito sa ating third quarter at 6:07, 61-45 lamang po ang Castilla. Aspe swings it to Ayala. Ayala fires almost but not quite. Big rebound para kay Ahero. Binigay kay number 19 na si RB Barreda. Barreda skips through. Yes! That's a nice floater mula kay RB Barreda. That's his 9 points partner on the game. Itong si Barreda. Uy, nakaka-9 na rin? Oo, 9 points partner dito sa laro natin. So, tingnan natin kung ano pa maki-contribute nito dito sa Team Magallanes. Aspe to Borjal. Balik kay Aspe. Swings it to Ayala. To the corner. Luberes! Bang! Pang-anim na yan. Pang-anim partner. Ng kalbo. For Luberes. Babawi dito ang mga taga Magallanes. Roel Apuya hangs in mid-air and he was fouled. Sinawsaw pa ni Apuya, partner, yung tira na yun. Tama. So, but again, kung ako sa kanya, kasi kanina nga sabi ko mainit siya sa 3-point. Nag-settle siya dun sa, sa corner para pag na-find siya dun,
open na open yung other corner na yun for him. Actually, nabigyan sa corner, kaya lang he hesitate. Nag-hesitate siya, tumira, kaya he ends a little closer. Wala na siyang magagawa. Nasa momentum na siya. He needs to hang in mid-air. Magbuti naman at nakakuha siya ng foul. At yan, nasa free throw line siya ngayon. Making a second one. Yung tira na yun, para yung teammate ko dati partner na si Carlos Oleta na taga Lucena na Talaga? nagpapa-shoutout ngayon. Kahilig sa mga ganong shot eh. Hello, Carl. Marami sa ating nanonood online. Ahero with the ball. Ahero, dire-diretso. Nakita si Regel Adino. At Ahero finishing. Nice play. Grabe partner, yung trabaho din ito ni Ahero. 10 puntos para sa kanya dito sa third quarter. Dazzle Paul Aspe, slowing it down. Kaya niya yan itira. Pero, sabi niya, si Loberes na lang. Boral for the saving that play for Castilla. Ito naman si Boral. That's his 12-point partner on the game. Apuya. Launches from the corner, wala. Yosala, nakita si Aspe na nasa unahan na. Aspe, binigay uli kay Loberes. Loberes, hindi magdadalawang isip yan. Open na open for 3. That's his 7th. Grabe itong 21 points na, no? Sa 3 points pa lang. Grabe ito si Loberes. Talagang he came prepared, partner, for this game. Napakaganda talaga ang Dazzle Paul Aspe. Hindi mo makikitaan ang pagka-selfish player. Yes, partner. He's been so unselfish. Even sa mga previous games niya na napanood natin. Hindi lang dito sa Ako Bicol Cup, pero sa iba pang liga talagang ganun siya. Pero iba pa rin ang Ako Bicol Cup pagka Aspe ang nandyan. Ano? Yes, partner. If I'm not mistaken, that's the 7th or 8th assist nito ni Aspe dito sa larong ito. At yan, almost making a steal there. Barreda, dire-diretso! Oops! That ball will not fall. Pero nandun si Apuya, Ruel Apuya, muscling his way up against those two giants na sina Melvin Borjal and Jeremy Liosala ng Castilla. So again, pagkakataon itong mga taga Magallanes na mapababa itong kalamangan na ito na hindi tumatakbo yung oras. Tama, yun ang kagandahan doon pag na-foul ka. Malapit na magtapos po yung third quarter natin. 3:25, 69-52. 17 po ang inahabol nitong mga taga Magallanes. Liosala for the rebound. Loberes. Loberes now in the midcourt. Ayan, crossing the midcourt rather. Now, Dazzle Paul Aspe. Nag-create ng play. Alam mo kung ako yung Magallanes team, talagang I'm going to focus on defending Dazzle Paul Aspe. Yes, partner, yung sinasabi ko sa iyo kasi kanina. They cannot defend those big guys. Medyo tagilid sila when it comes sa ilalim. Pero if you can control the guy who's distributing or who's orchestrating the play, yes, meron silang pagkakataon. Sabi ko nga sa iyo kanina. Bulabugin nila si Dazzle Paul. Ito magiging mahirap na task dito kung ma-recognize itong mga taga Magallanes. So ang dami naman pwedeng bumantay kay Aspe dito sa kapunan na ito. So siguro pagpalit-palitan nila, 3 players will do. So hanggang mapagod si Aspe, tauhin or they play a box one game. So yun siguro magiging ano dito. Narinig tayo ni Aspe. Narinig tayo ni Aspe. Sabi nila, may bantay yun, ha? Oo, may bantay yun eh. So, but again, sabi, that will be not an easy task for the Magallanes guys. Pero, at least may gagawin sila. Oo, tama. Kaysa wala. Kaysa wala, di ba? So, yan ang sinasabi natin dyan. Pero may ginawa si Ahero kanina, partner, na napakagandang reverse layup din sa ilalim. That's the 12-point of Ahero dito sa larong ito. Aspe once again was blocked. Pero he saves it. And there you go. The big man, Christopher De La Torre. 12-point na din ni De La Torre dito sa larong ito, partner. So talagang yung players itong mga taga Castilla
If I'm not mistaken, 4 na ang double-double dito. Double digits ang ginagawang score. Oo. Ahero. Emergency pass to Apuya. Na-rebound ng mga taga Castilla. Reales now with the ball. Crossing over. Andes. Nakita si Ayala. Ayala with a left-hander floater. One-handed shot is very effective for this skinny guy. Now Gravoso. Challenging Ayala. Pinasa sa ilalim. I guess that was intended for Apuya pero kinuha ni Ahero ang bola. And yun nga partner. So timeout muna tayo dito sa laro at may report tayo coming from Regine. Regine, ano bang nangyayari dyan sa courtside? From the start of the game, ay talagang pinatunayan ng Team Castilla na sila ang nagmamay-ari ng bola para sa laro ngayong gabi. From the experienced players hanggang sa mga locals, ay talaga naman na nakikipagsabayan sa loob ng ball game. Pero sinabi ni Coach Yong na kahit hawak nila ang titulo bilang Intermunicipalities Basketball Champion dito sa probinsya ng Sorsogon, ay hindi pa rin sila makakampante dahil hanggat umiikot ang bola, ay still nobody's ball game. Ayan ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. What a find! Dasal ball Aspe to Christopher De La Torre. Anyways, maraming salamat Minister Regine Bue after that report. I was taken away with that play. Kala mo traveling na, no? Oo. Pero nahanap niya pa si De La Torre sa ilalim na. Ayun na, very patient. Yun ang kagandahan nito ni Aspe, no? Very patient siya when it comes to distributing the ball. At saka talagang may talent na alam niya na he will go into heavy traffic. He will take it slow and then will try to find who's going to be a potential recipient of a pass. Ayala. To Reales. Reales fire. Short. Rebound. Araceno. Reales once again. Wala na, na-rebound na ng mga taga Magallanes. Nigel Adino. Right now it's Gravosa to Apuya. Apuya finds Carrascal. And Carrascal was fouled in mid-air. Ayan, with that fadeaway jumper. Na-foul itong si Carrascal. Kaya I thought he will be awarded 2 free throws. At medyo lumalayo na dito partner itong mga taga Castilla, no? Oo. So 19 or 18 points na naman ang Kalamangan. But again, ayan, may pagkakataon na naman na may maibabayan itong mga taga Magallanes dito with that foul. And that assist pala kanina partner ni Aspe ay pang siyam or pang 8 assist niya. Oo, dito sa game na ito. So hindi siya masyado nagfo-focus dun sa points kasi may mga gagawa nun for him. And the likes of Loberes, La Sala, De La Torre, and also Borjal. Ang ginagawa niya lang is to distribute the ball properly. To break the defense and find the open man. Yan ang talagang kakaibang talent ng batang ito. He will penetrate and will break the defense. And pagka na-break na yan ng defense, alam niya na mayroong malilibre. He will find it. And on the last sequence, and the last beautiful play nila, yung connection nila ni Christopher De La Torre, ay talagang yun ang obvious na ebidensya ng mga... There you go! Still the connection goes on for Aspe. And... what a way! Yes, ending the third quarter in full fashion. Aspe to Christopher De La Torre. And ayan, papasok na tayo coach sa fourth quarter. Yes. Ano ba ang dapat gawin ng Magallanes para kahit papano makahabol ng konti? Ganun pa rin ba? Kailangan nilang bantayan ang... Sabi nga natin partner, so when it comes to talaga sa standing ng dalawang kupunan na ito, na lamang-lamang talaga ang Castilla, makikita mo dito. But again, doon sa effort din na pinapakita nito Magallanes, hindi rin natin matatawaran. But again, sabi nga natin, pag-uusapan natin kanina, Kapa Morgs, yung
defender dapat. Mayroon dapat designated defender talaga for Aspe na kaya siyang bantayan, no? Para hindi naman at least ma-minimize. Sabi nga ni Wadi nung nakaraan dun sa game natin nung day 3, at least may gagawin. Oo. Diba? Kasi kung hahayaan niya lang nila na mag-orchestrate or mag-feed itong si Aspe sa mga big guys na wala lalamunin sila. And also team effort, yun ang sinasabi natin when it comes to defending the bigs. Siguro pag nasa ilalim na, quick double on the bigs of Castilla, and pag naipasa naman ni Aspe yung bola, dapat hindi na makabalik kay Aspe yan. Yun ang gawin nila, pahirapan nila kasi sabi nga natin, wala namang player na tatagal ng buong game na talagang may bumabantay at nagiging physical sa kanya kasi mapapagod din talaga yan. Tama. And kaso ang nangyayari dito, they are sticking to their zone defense. Sabi ko nga kanina, siguro much better kung i-box one na nila tong si Aspe at the early of the first quarter pa lang, para malesen yung distribution niya. Kasi pag nandyan si Aspe, partner, alam mo, yung mga teammates niya, napaka-kumpiyansa. Pag nandun si Aspe, yun ang nakikita ko dito sa larong ito. So dapat, yun ang gawin itong mga taga-Magallanes, partner. Yun. So sige, titingnan natin kung gagawin nga yan nila dito sa huling yugto ng ating laban. Unang possession mga taga Magallanes, pero ang unang puntos ay mula kay Ivan Ayala ng Castilla. 80-58. Ayan na, another 22 points na po yan. Muntik na naman ang turnover doon yung Magallanes, but buti na lang nakuha nito ni Adino. Oo. And Monticalvo scoring using the board on that one for Magallanes. Reales hits a 3-pointer mula sa right wing. Adino. Ito si Reales, partner, napaka-steady din coming off the bench, no, for this Castilla team. Oo. Adino to Saba. Saba fires. Misses. Aspe for the rebound. Ginugulo nitong si Saba. At ayan, mukhang didikitan na. Ibabox mo na talaga itong si Aspe. Yun nga yung sinasabi natin. Dapat kanina pa nila ginawa, partner. Kasi pag mga ganyan, hayaan nilang mag-orchestrate na lang itong ibang players, wag lang si Aspe. Kasi sabi ko nga, yung confidence level ng mga teammate niya, alam nila na pag nandun si Aspe, darating yung bola sa kanila. Oo. So, maiiba yung kumbaga yung color ng game nila kapag na-contain itong si Aspe kahit paano. Yes, partner. Pero knowing Dassel Paul Aspe, how prolific guard he is, yun ang mas kumbaga push him to his limits. Oo, partner. So, challenge him. Magaling talaga itong batang to. So, yun na nga, that's a turnover on the part of Castilla. So, mabibigyan ng chance itong mga taga Magallanes dito. That's a short 3-pointer from Ahero. And Aspe now with the ball, ginugulo itong si Adino. Ayan. Mukhang talagang oops, that's a foul. Alam mo, when you defend the guard like Aspe, huwag kang masyadong didikit. Ano, coach? Ano lang, bigyan mo lang siya ng, kasi sabi nga natin, pag gumawa ng move yan, ng isang magandang move, talaga maiiwan ka. So basta nasa front ka lang niya, okay na tayo doon. No? Huwag naman magiging super aggressive kasi minsan yung super aggressive, minsan naiiwan talaga. Tsaka yun, nag-commit siya ng foul doon. Adino flies, pero the ball was tapped out of bounds. And we have a report mula kay Jessamay Navales. Jessamay, ano bang nangyayari dyan sa courtside? Lumalaban. Ganyan nga mailalarawan ng Team Magallanes matapos magtuloy-tuloy ang kalamangan ng Castilla. But the game wasn't over yet. Kaya naman sa pagpapatuloy nga ng laro, Magallanes head coach Michael Hakiaka noticed one of the weakness of Castilla. Malalaki at masyado silang focus sa loob. Kaya naman Coach Michael changed their strategy into backs out and double team the big man para mapigilan ang paglobo ng kalamangan ng Castilla. Kaya naman sigaw ng team, mag-focus. Yan muna ang latest mula dito sa Magallanes batch. Back to you, Kapa Morgan and Coach Paul.
Yan, maraming salamat Miss Jessamay Navales. 26 points na po ang kalamangan ng Castilla. As of the moment, 8-11 sa ating ball game. At dinagdagan pa yon ni Reales, partner. So sabi nga, focus. Yun ang talagang term na ano natin doon, partner, sa report ni Jessa. No, focus on the man you're defending, focus on what you're doing inside the court. So yun naman talaga dapat ang gawin nitong mga players nito, partner, pag naglalaro. Focus on the game plan. Yes, partner. Magandang pasahan yon. But, sayang. Hindi handa si Adino doon. Oo. Adino was... ang akala niya, ititira na eh. Nagre-ready na siya for a rebound eh. He was surprised actually from that emergency pass from Ahero. Yung Castilla nag-commit ng traveling violation. So may babalik ang bola sa mga naka-violet. Very uncharacteristic yun kay Aspe, no? Oo. Na gano'n na magka-traveling. Saba. Trying to create a play. Penetrates and what a shot. Wala dito kay Saba. Ito magaling din yung pinapakita nito ni Saba, no? Dito sa ating laro. What a pass there from Dazzle Paul Aspe to the cutting Borjal. Sayang lang hindi na ipasok ni Borjal, but he was fouled and he will be shooting 2 free throws. Miss yung unang tira nitong si Melvin Borjal. Na mayroon ng 13 points dito sa ating laro, partner. Malaki ang tulong ng mamang ito dito sa kupunan ng Castilla. And, make that 14. Oo. Aspe binabanti si Saba at nakuha ang bola mula sa kanya. Andes to Apuyan. Apuyan crossing the midcourt. Saba finds Apuyan once again. Apuyan fires from the corner. Wala. Big rebound for number 27 na si Ahero, pero hindi niya na-shoot yung bola. Sayang yon yung tira na yon, no? But again, kung makikita mo naman very energetic at very kumbaga lumalaban pa talaga ito Magallanes kahit na alam nila na maliliit sila, no? Oo, kahit talagang bentahing-bentahe yung mga Castilla, pero talagang makikita naman natin that this team is not giving up easily. Aspe. Easy shot na lang yun for Dazzle Paul Aspe. He was asking for a foul actually. 93-62, so it's a 31-point lead. Lumobo na talaga yung kalamangan dito ng Castilla, pero na-shoot yung last possession ng will that count, coach? Yes, yung tira ni Ahero? Counted yun yung tira ni Ahero. At merong foul na itawag. At merong substitution. Pinalitan na muna si Dazzle Paul Aspe. Nakita mo talaga yung physicality, no, partner? Oo. Pero talagang maganda din yung gesture nito ni Gravoso na apologizing to Valdivia. Valdivia. Sabi physical tayo pero talagang hindi madumi. Hindi madumi. So that's an air ball. Pero nabawi naman kaagad ng mga Castilla. Reales tumatakbo. Lobs it to Ayala, but Ayala can't make it. Medyo naalanganin sa ere doon eh. Yan na mga taga Magallanes. Ahero to Apuya. Apuya battling for the ball. At merong foul na nakita ang mga referees. Naisahan doon si Boral ni Apuya, partner. So tinapon na lang ni Apuya yung bola nung narinig niya yung whistle. Tama. That's a wise decision on the part of Apuya. Pero not a good shot from the free throw line. Sayang.
6:14 remaining. Castilla leading big in this ball game kontra dito sa Magallanes. It's a 32-point lead. Yes, partner. But ito si Apoya, maganda yung contribution, no? With 19 points already on this game para sa Magallanes. Siya din actually yung bumubuhat sa kupulan ng Magallanes. Abangan nyo mamaya po, yung home team, Pilar, will go against Donsol, the land of Butanding. Ayan ang maglalaban mamaya. Kaya punong-puno na po ang Pilar Gymnasium dahil mapapalaban ang kanilang manok kontra sa neighboring town na Donsol. So may foul na itinawag doon ating referee kay Ahero. So that's penalty, I think, partner. Oo. For Team Magallanes. So magpi-free throw ngayon itong si Arega. Norman Arega. Hindi ko nakita yung isang Norman Bernarte. Nasa lineup din. The veteran Norman Bernarte. Baka busy si Idol. So yun ba yung partner, 40 years old na din? Nasa 40 na siya. Nasa 40 na din. No? Veteran. So sabi nga ng natin, Castilla. dami din naglaro sa atin sa Ako Bicol, no, na talagang nasa 40 up na din. No? Oo. So, Pero yung mga dating veterano manlalaro noon, talagang bumabalik sila. So yun ang kagandahan nitong Ako Bicol, no, partner. Hindi lang yung mga bagong player, even yung mga dating yung mga veteran player na talaga, makikita mo dito sa Ako Bicol Cup. Tama. And the likes of Norman Bernarte of Castilla, although wala siya ngayon dito. Pero he's one of the standouts ng Castilla back in his heydays. So again, penalty. So every foul nitong Magallanes mapupunta sa free throw line itong mga taga Castilla. And Melvin Borjal making the first free throw. Okay, 15 point for Boral. Carrascal. And that pass from Carrascal was deflected pero nabawi nila ang bola. And there you go. That's Gravoso fouled. And he will be taking those 2 shots from the free throw line. Yes, partner. So again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And then again, ang ating pasasalamat kay Governor Boboy Hamor and of course, ang butihing mayor ng ating venue, ng ating hosting right now. Sila yung nag-host ng ating games or day 4 games ng ating paliga. Walang iba kundi si Mayor Caroline C. Reyes. Maraming salamat po, Mayor, once again. Oops, naitulak ng konti at walang foul na naitawag. It's going to be still Magallanes basketball. Dahil nakuha man ni Reales but he stepped on the line. Carrascal. That's a 20 or a 15-footer. That's 2 points for Carrascal, partner. So, but again, partner, lumobo na yung kalamangan itong mga taga-Castilla. Talagang yung sense of urgency for team ng Magallanes dito kailangan na. But can they still make it? We will see. Apuya! Bang! Ika-anim din, partner. Ika-anim din na 3-pointer nito ni Apuya, partner. Oo, marami nang ginagawang 3-pointer itong si Roel Apuya for Magallanes. And 22 points for Apuya on this game. So, grabe, yun na. Siya lang talaga medyo bright light dito and also a hero, partner, dito sa team na ito. Again, sabi ko nga, ito din, mga players na ito talagang napakalalakas ng loob. Na talagang buo ang loob na kung mapapansin mo talaga yung height disparity talagang evident dito sa game natin na ito. Very evident. But again, laban pa rin itong mga taga Magallanes, partner, dito sa larong ito. And that's the way to do it. Dapat ganoon ang mentality natin, lalo na dito sa Ako Bicol Cup. Kahit alam mong nakakabentahe yung kalaban, you still have to fight.
Kasi ang pinaglalaban mo dito ay ang inyong mga munisipalidad, ang nirepresentang mga... Sabi nga ni Wadi John Bachiller, yung nasa harap na pangalan, yun yung pinaka-importante. Hindi yung nasa likod. Oo. Kasi you're representing your municipality and or city. So talagang you should carry kung ano man talaga yung nasa harap ng pangalan. But again, batiin natin ang ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, and also yung kapatid niya, Assistant Commissioner si Boss Ino Rivera. Also si Boss Russell. Ng IMBC. Boss Russell Oreta. And IMBC or Infinity Media Broadcasting Company na siya pong nagko-cover nito at nabibigyan kayong napakagandang coverage, live coverage sa mga Facebook pages natin, itong IMBC. And also to the Direk Christian talagang siya ang nag-direct dito sa atin. Mapaganda ang ating broadcast, no? Direk Christian Calleja. Maraming salamat po. And ayan, balik tayo sa game, no? Araceno finally hitting his first two-pointer. Hawa-hawa na. Lahat halos na pumupuntos for Team Castilla dito, partner. Saba to Apuya. Mayroong foul na itawag. While itong si Montecalvo ay talagang pinipilit na makapasok. So again, 26-point lead, partner. Ang hinahabol pa rin with 4 minutes and 33 seconds remaining sa ating game. Ano bang dapat gawin ito? Sa tingin ko, personally, sa tingin ko, medyo malabo ng makahabol pa dito yung Magallanes. Pero what do you think ang dapat nilang gawin para kahit paano ay hindi na masyadong dumugo? Sabi ko nga, partner, yun. Team effort pa rin in defending. Yun na muna ang gawin nila, partner. Defend, make a stop na hindi makabasket itong Castilla. And then on the other end, talagang pilitin nila na makapuntos. So, gano'n lang ang gawin nila. Maging maganda yung depensa, pagandahin nila yung depensa. Total team effort, kumbaga, paigtingin nila yung depensa nila dito sa huling minuto na ito. At for sure naman maibababa nila yung kalamangan na yan. Sabi nga natin, sabi mo nga medyo malabo na, pero hindi man nila makuha talaga na maitabla, at least maibaba nila paunti-unti. Pag nangyari yon, medyo babalik ang kumpiyansa nito mga taga Magallanes. Tama. At magiging magandang epekto yan sa susunod nilang laban. Oo. Okay, and batiin natin yung mga nanonood sa atin online, yung mga kababayan natin abroad, lalong-lalo na itong si Annalyn. Ayan, pinapa-shoutout niya yung Norhata Usman. Ayan, Norhata Usman, hello. Enjoying sa panonood dito sa Jeddah. From Annalyn Dimasalang. Maraming salamat, Annalyn. Matagal na to si Annalyn na nakasubaybay sa atin. Katanduanes pa talagang nagpapa-shoutout na to. Ariate. Yun ang kagandahan nitong liga natin, partner, sa Ako Bicol Cup, no? So, yung exposure nitong mga players na to, hindi lang dito sa atin mapapanood nyo. Even yung mga families nila abroad, talagang mapapanood nila itong mga players na ito because of our coverage. Salamat sa technology. Oo. And salamat to the man behind this. Walang iba kundi si Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Natulong dyan siyempre si Congressman Jill Bongalon. Another easy two for Ivan Ayala. Alam mo itong mamang ito pagka 10 points na, partner. Pagka i-score parang napakadali ng basketball para sa kanya. Hindi masyadong mahirap, hindi masyadong hirit yung tira. So hindi niya pinapahirapan kasi yung sarili niya. Yun na, ako, partner, yun na. Parang hindi nga pinagpapawisan Oo nga Saka yun ang mga advice ko din sa mga batang na nagsisimulang matuto na maglaro ng basketball. Huwag niyo pahirapan yung sarili niyo. Tama. Let's just be basic, back to basic tayo. Kung may nasa unahan, nakita mo, yung teammate mo nasa harap, pass the ball. Oo, tama. Don't be selfish. Ganun naman talaga dapat ang basketball. Pero maganda dahil yan ang nakikita natin dito sa Ako Bicol Cup na medyo, sabi mo nga, nagle-level up. Nagle-level up na din yung brand of basketball. Bicolano basketball because of this league.
Yan yung mga exposure talaga ng players. Punong-puno na tayo, partner, dito sa Pilar Gymnasium. Dahil sabi nga natin, mapapalaban ang home team Pilar who will go against the neighboring town na representative ng Donsol dito sa ating paliga on our day 4 ng ating elimination round, Ako Bicol Cup Sorsogon. But right now, we're enjoying Castilla and Magallanes. 101-75, 3:23 remaining. Saba. Tumira ng 3 itong si number 18 pero wala. Fritzel Lopez. Right now, it's Dassel Paul Aspe. Ginugulo ni Fritzel. Dassel Paul finds the cutting guy from the baseline na si Arcos. Maganda rin yung tirang yon. Maganda rin yung galaw sa kabila. Ni Rigel Adino. Dassel Paul Aspe. Medyo may konting bump para to Saba. Ariate! Gusto sanang makadilihensan ang 2 puntos pero hindi pa pumasok kanyang tira. Adino hesitates. Pero linusutan pa rin si Herasano and got fouled by Ariate in the end. And he will be shooting 2 free throws. Labas muna si Saba at pinasok si Barreda for Magallanes. So that's 2 free throws on Adino. Wala ang unang tira ni ano bang pinagkakaguluhan doon? Ito medyo nagkakagit-gitan dito si Ana, si Arce at si ano. Saka mali yung posisyon ni Ana kanina. Kaya nagkakagulo yung mga tao. Maingay na po sa loob ng Pilar Gymnasium dahil hindi mo na mahuhulugan ang karayom. Itong mga bleachers natin, lalong-lalo na sa taas. So talagang punong-puno na tayo dito, partner. Oo, tama. Gaya ng ini-expect natin, pati yung mga nasa labas, makikita mo from here. Dahil sarado po yung mga pintuan natin, pero see-through naman dahil sa mga glass doors na meron tayo. Pati sa baba, maraming tao. So again, nagpapasalamat po kami sa butihing mayor ng Pilar na si Mayor Caroline C. Reyes for having us here. Maraming salamat po, Mayor. And sa lahat po ng mga taga-Pilar, maraming salamat po sa inyong reception dito. Talagang every municipality na nagbe-venue tayo dito sa Sorsogon. Kahit day 4 pa lang natin. This is just our day 4. Talagang punong-puno yung mga venue natin. Lalong-lalo na pag napapalaban na yung kanilang mga home team. Dito naman, alam mo, malapit lang kasi naman yung Donsol. Kaya itong crowd dito, hindi mo masasabing lahat itong mga taga or karamihan ito. So, sabi natin karamihan mga taga Pilar, pero marami din dito mga taga Donsol. Is Donsol, no? And so as Magallanes and Castilla. Okay. Aspe finds number 24. Balik kay Aspe at the post. Pumihit, tumira. Pero mukhang tatawagan ng foul si Dassel Paul Aspe. It's an offensive foul on the part of Aspe. Oo, maganda sana yung pihit niya, papaloob. Kaya lang, ano bang tawag doon, coach? In-extend ba niya yung kamay niya? Oo, may hawi. May hawi sa likod. So, that's automatic offensive foul. Pero nahuli niya ang pasang yon at binigay kay Ariate. At ayan, ang kanyang unang punto sa larong ito. We're now in the twilight zone. Maraming salamat, JB Salvedar. So halos nang pinasok dito ni Coach Jesus Lagata. Halos nag-contribute, partner, for Team Castilla. So
Yun ang sinasabi natin. Total team effort for Team Castilla. That's why they're leading dito sa larong ito. Pinatagal na nga masyado sa bench itong yung leading scorer nila na si Loberes, ano? Yes, partner. So, talagang kasi lamang na lamang naman eh. Arcega. Binigay kay Arcos. And right now, yung malaking mama na si that's Valdivia. Ivan Mark Valdivia. Parang siya na lang ata yung hindi nakakapuntos dito sa kupunan ng Castilla, partner, dito sa larong ito. Lahat halos na pinasok, nakapuntos na dito sa Team Castilla. So, antayin natin na makapuntos din itong si Valdivia para makompleto naman. Walang masisiro sa mga taga-Castilla. Oo nga. Ako sa malabas pa lang, talagang puntos na para kay Valdivia. Yun na sana opportunity niya eh. Maayusin yung ring eh. Kaso mintis pa eh. Apuya. In and out yung kanyang unang tira sa free throw line. Siguro may fatigue na rin, partner. Kasi kanina pa to talaga. Saka parang ganun yung free throw shooting niya eh. Yung una hindi na ipapasok, pero yung pangalawa mostly naman ay naipapasok niya. 23 points for Ruel Apuya on this game for Magallanes. Pero sabi nga natin, hindi kakayanin mag-isa lang, no? So kailangan total team effort talaga. Aspe. Oh! What a bullet pass sana. Short on that one. Ayun, narinig tayo. Si Valdivia. Umiscore na after that miss by Arcos. At big rebound pa. Aspe to Arcos. Tinapon ang bola sa labas. Ano kaya nangyari? Same ball yun. Oo. Medyo nahawakan pa. Arcega will do the baseline inbound. Aspe, fakes. Hindi na ipasok ang tira. Medyo natapik ni Aspe kasi yun. Andes mabilis na tumatakbo. Ito, muntik na mapitawan ng bola. Barreda misfires. Lead in pass to Aspe mula kay Arcega. Aspe, inintay yung mga kakampi. Binigay kay Arcos. Finds Valdivia. And Aspe swings it to Ariate. Ariate fires and hits it. That's a 3-point shot made by Ariate. That's his 5th point of the ball game. Andes fires. Sobra. 22.9 seconds remaining. Aspe fakes a pass. Binigay kay Arcos. Arcos now, alam niya na papatapos na ito. Kaya swings it to Ariate. Binalik kay Paul Aspe. I-dribble out na lang yung partner kasi wala na. Tapos na. 110-80. So panalo sa kanilang unang outing itong mga taga Castilla dito, partner. And it's a big win dahil it's a whopping 30-point lead kontra sa mga taga Magallanes. Yes, partner. And this is a learning experience also for Team Magallanes, partner, no? Sabi nga natin, kami, shout out ko pala si Coach Peter Barcelon na laging sinasabi na wala namang natatalo talaga. Yung isang kupunan is yung natututo at yung isang kupunan is nananalo. So, it's either manalo ka or matuto ka. So, lagi naman, dapat sa basketball, it's always a learning experience. Kahit sabihin pa natin na medyo you came up short, medyo you came unprepared, pero dapat yon, every game is a learning experience. And sana sa next game nila may ma-adjust at may natutunan sila dun sa pagkatalo nila. Oo, at least kumbaga both teams dahil unang outing nila ito parehas, at least kumbaga na-break in na. Yes,
medyo may advantage na itong Magallanes kung mapapalaban sila sa kanilang Game 2 sa isang team na wala pang hindi pa nakakapaglaro dito sa Ako Bicol Cup. So we will see. Susubaybayan din natin ang kupunan ng Magallanes kung ano yung kanilang magiging journey dito sa Ako Bicol Cup. But right now, it's Dazzle Paul Aspe and the rest of Team Castilla who will bring home the bacon. Yes, partner. So as you can see, the highlights of this game are at the early stage of the game, partner. Talagang nauna yung mga taga Castilla doon sa game na yon na nakaungos. But again, sabi nga natin, pagbalik ng second quarter, medyo nabuhayan yung Magallanes doon sa game, but with the help of their bench players. But again, that's not enough, partner, for that Castilla team. Talagang napakalakas at napakalalaki dito sa ating, as we see the highlights. At hinihintay natin, partner, ang ating magiging kasurog player of the game. Ikaw ba, partner, sino ang sa tingin mo magiging kasurog player of the game? I think it's Loberes. Of course, yung kasurog best player of the game natin ay kukunin yan sa winning team. I guess Loberes played a major role, especially in contributing points to Castilla. Kaya nga sila yung uuwing panalo dito. But still, meron din tayong Dazzle Paul Aspe, who's very multi-talented player. So isa pa rin yan si Dazzle Paul Aspe sa magiging candidate natin for our kasurog best player of the game. Yes, partner. So yun na nga, maya-maya makakausap na ng ating courtside kasi Mabel ang ating kasurog player. But again, as you can see the highlights, again, partner, invite pa rin natin sila, no, for our second game, no, Donsol versus the home team Pilar, dito pa rin sa Pilar Gymnasium. And sa hindi naman po makakapanood live, mayroon din tayong mga social media platform na pwede nyo panood. At ayan na nga, Kapa Morgan, ito pa rin. Magbabalik po kami mamaya sa second game with Kapa Morgan and yours truly, Coach Paul Sepe. At ito na, si Mabel with the kasurog player of the game. Mabel, pasok. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Tinambakan nga ng Team Castilla ang Team Magallanes at nakamit ang kanilang unang panalo. Congratulations, Dazzle Paul Aspe, for being the kasurog player of the game. You scored 8 points, 6 rebounds, 13 assists, and 5 steals. Dazzle, pasa dito, pasa doon. Yan ang ipinakita mo sa amin kanina at naging factor ka sa team mo para makapunto sila. That made you win this ball game. Gaining 13 assists, what made you think na imbis itira, ipinasa mo pa sa iba? As a point guard lang, trabaho ko yun kasi mas maganda kasi mas open yung teammate mo and pag shinare mo yung bola, mas maganda yung shot selection ng teammates mo. Ayan, dahil this is your first game, ano pa ba ang i-expect namin sa iyong mga upcoming games? Yun lang, sabi ko nga, as a floor general, as a point guard, trabaho ko yun, mas gusto kong organize yung teammate ko sa loob ng court and kahit paano, sumusunod sila sa point guard nila and yun, mas maganda yung sistema ang pinapalabas namin. Ayan, baka may mga gusto kang batiin o pasalamatan, lalo na yung mga nanonood sa'yo ngayon. Shoutout sa family ko. Andito sila. Thank you lang sa support and kay Carmela Hernandez at kay Boss Andoy po. Hello po. Shoutout sa inyo. Ayan, thank you and congratulations. At dyan na nga, nagtatapos ang ating Game 1, mga kasurog. Abangan nyo kami maya-maya dahil lalaban na naman ng Team Donsol kontra sa Team Pilar. Mapapanood nyo yan ng live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. Again, this is Mabel Atchagoyan, your Ako Bicol Cup courtside reporter.